Guys, andito na tayo sa port ng Guimaras. So this is the first time naman na makapunta tayo dito sa Guimaras kasama mga pro bikers. DJ Tolets Remix. Sayaw at lumit sila.
Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Ano nga ako ni? Lampunaya, guro ni nga, no? Na version. Hindi ko ba mo kutugina mo? Kita mo malaga mas sito kung motor, kung hindi ko sito, tumabalis ka di ko. Gusto doon ko kay Greg nagdulog sa pagdulog. Ya gadala mo to sige ga. Dumagnos ang door da rekta-rekta siya may kanagabante sa kuno ay at dumugay ka nga duwa. Sibunag ang area ko before ako nag-retire. Area ako nag-retire sa Sibunag. Tingala ko master mo rin. May isla to pinakatuan na mon. Sa may nasan na bro. Way da kawas ang nikawo mo. Bro, labay ma ako ng dala namin. Dahil pa kanto to. Dito talaga yun pero may arde luxor kata ng gabay. Simento na yun. Nabi mo prasa mo de. So guys, dito na kami sa farm ng kaibigan namin dito sa Guimaras. Ayan, 8 hectares pala tong farm niya. Ang daming manok. Doktor ya way recommend sa mo nga kape oh. Kay synthetic na mo. Green one. Synthetic na siya. Ang mga stick original lang bro. Oh, kwadal. Pre, plaster ang singalungan mo. Abi mo, nag-joke. Video ni video. Subida Raila. Ato pa oh. I-upload na ni sa YouTube. Makakalbo na. Bago pa bayo ni Ronestara. Dago binito. Ito yung kalendaryo kasi siya. Ato ito yung kalendaryo ya. Udah ito ya. Ang amo ko na ako, ato sa balay mo. Ako na dula mo na. Ginalay guro sa unab lang. Dula. Bro, may straw to bro. Straw. Para nabi blang igop bla. Rayo. Lubi mo rayo. Nice. Sampol. Ayos. Tenong sabor ya. Bugnaw, bebe.
send lang sa Chat, sa may wagang group chat. Ari, upload ni sa YouTube ya. Andiyo, Mel, di ka mo dadala. Okay. Oy, kaso na naka ano na siya, naka Dilo na tulog ako. Namadugang tao. kang. Hoy, amo man agapon ari lang ang Namatama kung isudan. Ang ara ko tayo kabalay solar, konti tatlo ka bilog. May nitan ko do, pag-agi mo malakay ka kasi gasa. Paglaga minute ka mga 1 minute mapatay ka kasi may lagi siga na ka. Loader ko sa internet, 5 kabilog. sa tanan nga mga Ilongga. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Sa kami ang naglakad, magkado sa lugar, ginatungod sumumon. Damo kami may nakitin, nung mga artista na nung alayin. Curtis, Lawless, Tamis, Bottleness. We got the most sexy yes. Kumagsaot pagid, damn spineless. Lugar sa pagpalangga, namin magpalangga. Namo ka din makita, kung kinabalita nga sa Ilongga, hindi kasulo mo na mga bitin nila. Kung mga cute sa morena, highlighted ang mistisa. Ang mag-gemis ka mag-short o kung para, hindi sila suplatita kung mangilala ka. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Wapa. Basta Ilongga. Kung pagpapagpapa lang atong pagkastoryahan, ginapabugal ko mga Ilonggangan #1 sa kabilog ang kapuluan, sa bilog ang kalibutan. Sa'yo kung palang dira mo na tanan makitaan. So
o sitwasyon. Kung matuban yung mga mata kong calculation. The way they walk, the way they talk, mga pabitin. The way they pose, like they cover a magazine. Dang dang, modern days na Maria Clara, maligaya nga Filipina. That's right there, sizzling hot, man. Kung na walang na-notice, then such a shame. Hey, Basta Ilongga. Basta Ilongga. Basta Ilongga. Basta Ilongga. Kung siya maglabay ang dughan ko, gakuba-kuba. Kung siya magyuhumang ako nga nawong gapalamula. Kung siya nagasaot sa sunata kag nagasabay sa musika. Ako wala kabalusang ako nga obrahon kundi siya ang ako nga gipangilala. O inday, o matahong nga dalaga. Para sa imo, o ang ako nga paghigugma. Sexy Ilongga. O matahong mapinalanggaon basta Ilongga. Guwapa, basta Ilongga. Guwapa, basta Ilongga. Guwapa, basta Ilongga. Guwapa, basta Ilongga. Guwapa. Dito pa lang sa pagbayad sa 500. Hindi na pre, tindong lang din, buyan na ba ako, no? Parang class. Ha? Pang birthday, hindi ko mali ako pagkita dyan. Tati, nakadamo, dangan. Tilaw. Hello? Imukupan, 4x4 ibig sa rings. Nakita ko dahil sa Rizal. Sa rim, dito mo to bang? Dito bang. Para masana. Oh, compress. Di background yun ng bukid, Kaka-live video na yan. Video. Hi mga kamukha, it's me, Babsu. Hi guys. Hello vlog, welcome to my guys. Pro Bikers. Pro Bikers in the house. Ano nga, ako tayo kabalay sa ular, konti 3 kabilog. May initan o do. Pagka-game mo malamay ka, masiga sa. Mabla ka minute, ito mga 1 minute, makakay na. Tapos may lagi, siga na naman. Dire ko sa internet, hindi makabilog. Naman.